po nila, no? Tapos may mga hasa-hasa, yan po ay nagkakalaga ng 100 pesos na tumpukan. At ang galunggong po natin, 50 pesos pa rin po na tumpukan ng bangus na pandaing. Ayan, marami na yan ha. Pwede nyo rin po ipaksiw. At meron na rin po mga nakadaing, no? 120 na per kilo. Tumpukan ng ating mga tawili sa halagang 50 pesos. Marami na. Tapos ang galunggong po natin ay 100 pesos. Espada. Magkano espada mo? 300 na per kilo. 200 na lang. 200. Mababa yung presyo ng dalagang bukid, oh. 200 na per kilo. Dito, 20, Sigilia White. bitilya, White. 220. Kilo. 220 naman po na per kilo. Sa Lapu-Lapu, Pares lang. 220 rin po sa Lapu-Lapu. Bisugo. Alright, good morning po sa ating bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay marami pong latagan na nakikita po natin sa mga presyuhan ng kanilang mga isdang tumpukan. So alamin po natin ang kanilang mga presyuhan ng kaganapan. Kasi dito sa Malabon Fish Market, marami rin po kayo mabibili sa halagang 50 pesos, 100 pesos. May tumpok na po kayong maiulam sa hapagkainan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Dito po ay 50 pesos na tumpukan ng kanyang hipon, no? 260 na per kilo. 260 na per kilo ng kanyang hipon. Thank you. So dito tayo, update natin yung mga kanilang gulay dito sa Malabon Fish Market, kung saan ay aalamin natin ang kanilang mga presyohan ng gulay. Good morning. Shout out, Boss Lando. Shout out. Ang ganong gulay. Oo, kahapon nga nakita kita, nagliligpit kayo dito. Di ba, may nagpaligpit yung mga MCAT. Ang gulay, walang talong, walang... Magkano ang pechay mo ngayon? 10 piso. So yan po yung mga nakikita po natin latag nila na mga gulay. Medyo may kamahalan pa rin ng ating mga talong, kaya wala tayo gaanong makita. Mataas ang demand ng talong. Dito sa repolyo mo magkano? 80 ang kilo. Yon, 80 pesos na per kilo sa kanya mga ano, no? Repolyo. So magkano dito, Lodi, sa mga sibuyas, kamatis? Depende sa balot. 20 pesos na mga kada balot ng kanya mga sibuyas at kamatis. May 10 pesos din po mga kalamansi. Ayan, oh. Meron din pong 20 pesos. Tapos lettuce, no? Magkano ang lettuce? 200 na per kilo ng kanyang lettuce. 70 kilo na lang. Wala na isang daan. So yan po yung mga presyo ng kanilang tinda rito, no? Salamat. Thank you. Salamat. So 2020 at 50 pesos na kalahating kilo ng kanilang mga sibuyas, no? May mga 10 pesos din po mga tumpukan ng sili at luya. So yan po yung mga presyo ng kanilang bentahan ng gulay sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa tumpukan naman po ng kanilang mga bentahan ng isda. So yan po yung mga tumpukan po nila, no? Tapos may mga hasa-hasa, yan po ay nagkakalaga ng 100 pesos na tumpukan. At ang galunggong po natin, 90 na, 90 na. mga bangus sa halagang 50 pesos na tumpok. Sariwang mga bangus, no, napandaing. Galunggong, magkano ang galunggong mo, Pogi? 100 pesos sa tumpukan po ng ating galunggong dito, no? Tapos 50 pesos na tumpukan ng kanyang mga
bangus. Ang isang piraso po ay 100 pesos. 50 pesos pa rin po natumpukan ng bangus na pandaing. Ayan, marami na yan ha. Pwede nyo rin po ipaksiw. At meron na rin po mga nakadaing, no? Tambakol po natin dito ay 150 na per kilo. 140, no? Yan po yung mga isdang gulyasan o tambakol. May mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. 120 naman po dito din po sa isdang tambakol, no? 120 lang kilo. 120 na per kilo. Tumpukan ng ating mga tawili sa halagang 50 pesos. Marami na. Tapos ang galunggong po natin ay 100 pesos. 90 pesos na isang piraso, no, ng kanyang bangus tagupan. 300 kilo po. Sa bangka. Espada. Magkano espada mo? 300 na per kilo. Shoutout Ate Pam. Good morning. Ayun. Shoutout. Pakisuportahan po ang Vendor Mix Official. Pa-support po natin si Ate Pam sa Vendor Mix Official. Kwenta lang yan, boss. Ganda ng ating dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Di pa, magkano naman yung ano mo, bangus? 130 ang kilo, pandahe. Yung 130 na kilo ng pandaing. Magkano ba dito sa dalagang bukid mo? 200 na lang. 200? Mababa yung presyo ng dalagang bukid, oh. 200 na per kilo. Dito, 120. Tequila white. bitilya, White. 220. Kilo. 220 naman po na per kilo. Sa Lapu-Lapu, Rest lang. 220 rin po sa Lapu-Lapu. Bisugo mong sariwa. Kana? 240, oh. Sariwang bisugo, no? So, yan po yung mga presyohan ng kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Salamat, Tepam, thank you. Tapos, ang kanyang bangus na isang piraso ay 100 pesos. May mga tumpukan din po, no? Ayan po. 50 pesos sa mga tawili. Sa mga tumpukan po ng mga bangus natin dito ay 100 pesos. So, yan po yung kanyang mga presyuhan ng latag dito sa Malabon Fish Market. Tawid tayo dito sa mga nagtitinda rin po ng mga prutas. Alright. So may mga tumpukan din po tayo dito sa halagang 20 pesos ng saging. Ang kilo po ay 60 pesos. Ang kilo naman po ng saging saba ay 40 pesos, no? Mayroon din po tayo mga suha. So yan po yung mga presyo ng prutas po dito sa Malabon Fish Market, no?